Asan ako? Wait lang, pakita ko sa inyo later. Wait lang, ayusin natin yung camera. Oh my God! Okay, I'm going to do a video for unboxing what I bought today. Today is Friday, last day of work. Tapos nung lunch break, pumunta ako may katabi kasi kaming sa office namin may katabing anong tawag doon? Mga electronic shop. Ba tawag doon? Anong tawag? Basta Denki-san. Tapos dumaan ako. Tapos parang naisip ko na parang kailangan ko talagang bilhin to kasi matagal ko na siyang gusto at yes, binili ko na siya. Okay, so tada! Hero 8 Black. Tada! Let's do the unboxing! Hi guys! さて、開けましょうか。I wanna be where the people are. I wanna see them dancing. Oh my God, hindi ako marunong bukas na ito. How to start? How to open this? Okay. Yan na siya. Yan na siya. Turn you around. Bakit mo ano? Waterproof. The micro SD. Working. Okay, wait lang. Kailangan niya pa ng setup. So, ayan na.
gumastos in a day. Ayan. Okay, wala akong load. What's this? Galo kang galo. Tapos may kasama rin siyang ano, yung pang-lock. Yan siya. Yan siya. Oh. May ikotan siya sa ilalim. It. Yan siya. Tapos pwede ka mag-dog. Okay? Thank you for watching. I-set up ko lang siya tapos itatry ko later. So excited!